Hi guys, welcome back to my channel. So kung hindi po kayo nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo at hit nyo na rin po ang red button para po ma-notify po kayo sa lahat ng mga video na gagawin ko. So ngayon po guys, papakita ko po sa inyo yung binigay sa amin dito na relief goods sa Metro Manila. So ito po yung insured gold. Yan po yung mga binibigay sa mga senior citizen po dito sa Manila ni Mayor Isko Moreno po. Kasi ito po yung mga dilata, yung kape, yung birch tree. Yung kape po is 10 pieces, yung birch tree po is 8 pieces po. So yan po yung binibigay naman ng DSWD po dito sa Manila. Kasi ito po yung mga naunang ayuda ni Mayor Isko Moreno po. Isang pasta, tapos spaghetti sauce po. So ito pong binigay na po na ito, may kasama po siyang bigas at saka dilata. Kasi ito po yung mga naunang ayuda ni Mayor Isko po. Yung sotanghon po, tapos meron na rin po siyang ready to eat na mga kasama. Kasi ito po yung 10 kilos na bigas. Yan po yung kasama dun sa DSWD po na relief goods. Kasi ito po, sa isang pack din po, meron pong mga panglinis po, dishwashing, tapos ito po, antibacterial, so parang sunrox, tapos ito pong powder, tapos ito pong antibacterial Gabriel na sabon. Kasi ito po yung kasama na binigay ng DSWD po. Ayan po siya, 10 kilos na bigas, tapos 35 pieces na dilata, tapos kape, and birch tree po 8 pieces, tas 10 pieces na coffee ko. So yan po yung bigay sa amin. So ngayon po guys, magluluto po tayo gamit po ang dilata na binigay po sa atin. Ito pong gold sis. Magluluto po ako ng sayote, ginisang sayote po. Ayan. Kailangan po natin ng kamatis, sibuyas, bawang, paminta. Tapos yung gold cheese po, yan po yung binigay po sa atin na relief goods. Tapos sayote. Relief goods. Ayan po, hindi ko pa po nababalatan yung isa. So ito pong gold cheese po, ito po yung binigay ng DSWD yan. Papakita ko po sa inyo kung saan po ako naghihiwa. Ayan. Diyan po. Gusto ko po kasi maraming kamatis. Kaya 3 kamatis po yung nilagay ko. Hiniwa ko na po siya. Alam niyo po ba guys na 2 weeks na pong binigay sa amin yung dilata. So ngayon po meron pa po akong mga stock na dilata na gold sis po. So pero pare-pareho po kasi yung flavor. Kasi iba-iba po kami ng flavor. Yung mga napunta po. Sa akin po napunta po yung curry. Parang gold sis, curry ba yan? Opo. So ito po, papakita ko po sa inyo yung mga sangkap na gagamitin ko po sa pagluluto ng sayote. Ayan, asin, gold. So ayan guys, papakita ko po sa inyo ang pangmalakasang kawali na gagamitin natin. Wala na po siyang handle kasi tatanggal ko yung handle niya. So ayan po, pisa na po natin mag-gisa ng sibuyas, kamatis at bawang. Ayan po. Tapos ilalagay po natin ng gold cheese na curry flavor. So yan po. Igigisa po natin siya. Minsan po niluluto ko po siya ng walang gulay. Yung eto lang pong gold cheese. Ayan, katulad po yan. Sibuyas, kamatis at bawang lang po. Tapos nilalagyan ko ng luya para hindi malangsa. Pero ngayon po, trip ko pong maglagay ng sayote. Ayan.
So, ganyan lang po. Gisa lang naman po. Hindi ko na po sa inyo pinakita yung mga step by step na gagawin. Yan. Tapos nilagyan ko lang po siya ng konting tubig. Pinakulo ko po. Hanggang sa lumambot po yung sayote. Yan po. Tapos na po siyang iluto. So, ready to eat na po ang masarap na sayote. So, ayan na po guys. Natapos ko na po ang pagluluto ng sayote. Ayan, ganyan lang po. Kadali magluto ng sayote. Ayan, sarap. Sarap po. Kain po tayo. Ang kumakain naman po ng gulay dito ako at saka si Alex, yung nanay ko. Pero yung dalawang anak ko hindi. Ano lang, pipiliin lang nila yung sabaw lang at saka yung yan. Yung parang pinakatuna ng gold seas. Yan lang po yung pipiliin nila. Sabi ko kumain po sila ng gulay kasi masustansya po ang gulay. Yan. So yan po guys. Kakain na po tayo. Kain na po tayo. Ayan na po. Meron po kaming mangga, sayote. Yan. Yan. May mangga po. Hindi po sila makakain ng walang mangga. So guys, dito po nanggaling ang aming relief goods sa ADB, DSWD po. Parang mga sundalo po ang nagdala po sa